going to try the Lip and Cheek paint. Pero hindi ko na siya try sa cheek kasi meron na akong nilagay na cheek paint, yung pang sun-kissed glow natin. So, ito. Try natin siya. Achieve natin yung parang ombre look. I really love this shade. Actually, kasi sa mga lip and cheek tint, mas na-appreciate ko talaga yung darker shade kaysa dun sa mga lighter shade. Lagyan ko siya ng gloss. So, ito. I have this Maybelline na gradient lip color. So, ayan. Ganyan siya. Gradient lip. So, ito lang yung gagamitin natin para mas ma-emphasize yung ombre lip. Gradient lip. Bye guys! See you next time! Mwah!